Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandang po sa inyo lahat at ang araw po ang paksa na pag-usapan natin ay isa na naman pong real talk na kung saan ang ating paksa ay huwag nating gawing dahilan ang ibang tao sa pagsuway natin sa utos ni Allah subhanahu wa taala Karamihan, naririnig natin na sinasabi nila na bakit si Fulan ay ginagawa niya. Ibig sabihin kapag pinayuhan mo siya na siya ay magsagawa ng sala, sasabihin niya na bakit si Fulan hindi nagsasala. Bakit si yung uh, anak ni Ustad, yung kapatid ni Ustad o kamag-anak ni Ustad ay hindi nagsasala. So ito yung dahilan niya si Fulan. Ha? Bakit si Fulan hindi daw niya ginagawa? Okay. Uh, katulad din ng kapag pinayuhan mo ang isang tao na iwan niya ang isang masamang gawain. Ang sasabihin niya, bakit si Fulan, ha? bakit yung kapitbahay namin ay uh, ginagawa niya bagay na yan. So itong itong uh, ganitong salita na bakit si Fulan ay ginagawa niya ay ito po ay dahilan lamang ng mga tao na uh, gustong gumawa ng gawain na yun. Uh, para may dahilan sila, kahit na alam nila na ito ay pinagbabawal, ay sasabihin nila na si Fulan. Okay? So sa ganitong pamamaraan, ganitong salita, ito po ay dahilan lamang ng mga tao. Bagkus ang narapat sa isang tao, hindi niya ginagawang dahilan yung ibang tao. Ha? Marami, subhanallah, sa panahon natin ngayon. Pagka papayuhan mo ng sala, sasabihin niya, na bakit yung uh, kamag-anak ni Ustad ha, ay hindi nagsasala? Bakit sa kabilang buhay ba? Pwede mo bang sabihin sa kay Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ako nagsala dahil hindi nagsala yung kapitbahay namin? Pwede ba yun? Hindi mo pwedeng maidahilan yun. Dahil nung inutos ni Allah ang sala, ay ang kanyang kinausap ay sila ng mga mananampalataya, sila ng mga muslim. So kung ikaw ay naniniwala na isang muslim, ikaw ang kinausap. Ha? Wa aqimus sala, ang sala. Okay? Hindi sinabi doon na ikaw ay magsala kung ang iyong kapitbahay ay nagsasala. Subhanallah. Sa panahon natin ngayon, napakarami yan. Pagpapayuhan mo ang isang tao na siya ay magsagawa ng sala, ganun ang sasabihin niya. Bakit yung, halimbawa, sa mga iba ibang, mga ibang mga kapatid natin na balik islam, pag pinayuhan mo na siya ay magsala, sasabihin niya, bakit yung maranaw doon, hindi nagsasala? Bakit yung tausog doon, hindi nagsasala? Bakit yung magindanaw doon, hindi nagsasala? So hindi yung sapat na dahilan para iwanan mo ang sala dahil ang sala ay obligado sa bawat muslim na mananampalataya. Ganun din yung tinatawag na uh, naulit ito pero kailangan nating ano uh, kailangan natin itong uh, sabihin para kumbaga ay uh, pagpapayuhan sa bawat isa. Sabihan mo yung isa na kapatid mo na bro o kapatid uh, sister bawal po yung haram na relasyon. Kung uh, talagang uh, gusto mo siya ay magpakasal gayo. Sabi niya bakit yung ibang ustad ah, na nililigaw doon na ah, may girlfriend o kaya yung isa doon na ah, kapitbahay namin may alam sa Islam pero mayroon siyang uh, boyfriend, mayroon siyang girlfriend. So ginagawa niyang dahilan. Subhanallah. Hindi sapat na dahilan para ikaw ay pumasok sa haram na relasyon dahil si si ustad bakit? Sa kabilang buhay, pwede mo bang sabihin na kaya ako gumawa ng kasalanan dahil yun ang uh, ano ko, modelo ko? Bakit? Ano bang sinabi sa, sa banal na Quran? Wa ati Allah, wa ati o Rasul. Sundin niyo ang Allah at sundin niyo ang kanyang propeta. Hindi kung anong ginagawa nung kapitbahay niyo. Nga diba? Na ano, katulad din yung sa tinatawag na uh, mga company na riba napakaraming mga kampanya na riba na kung saan nagsilabasan na yung mga uh, alam natin. Marami po yan. Yung mga pyramid na business na mayroong interest, mayroong riba, mayroong iba't ibang ganyan. Dahil lang may, may sumali na Muslim ay pwede na. Yan ang ibang dinadahilan nila. Bakit si ano, Fulan? At mayroon po ako naalala dati na isang isang uh, company na kung saan kapag ikaw ay nagbigay ng pera dito, mayroong kita. Na specific na kita, hindi ka malulugi. Kikita ka lang every month, every month, every month. May specific na kita mo, hindi ka malulugi. Ito po ay haram sa Islam. Naka yung ganong company dahil ang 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 uh, part uh, yung tinatawag na partnership sa business ay kailangan mayroong kang lugi, mayroong kang at uh, tinatawag na percent din na yung tinatawag na tubo. Ibig sabihin, kapag kikita, meron kang percentage. Kapag malugi, meron kang lugi din. Eh, yung puro ano yun eh. Yung puro uh, tinatawag na akita. Uh, so, sa bandang huli, ay pumutok. Yung pala, scam. Dahil nga sa tinatawag ano, Pero, merong isang ustad na sumali. Na naging dahilan ng mga tao na si ustad ay sumali. Hindi sapat na dahilan yun. Kapag alam mo, ha? kapag alam mo, na itong, itong business na ito, o itong... Uh, company na ito ay haram kahit sino ang ano, kahit sino ang sumali, kahit sino ang uh, uh, kasama doon, hindi mo pwede maging dahilan. Dahil kung alam mo na ito ay tinatawag na mayroong riba mayroong interest, mayroong uh, transaksyon na uh, haram. So hindi po pwedeng idahilan natin yung tinatawag na mayroong ustad, mayroong uh, maalam, mayroong ganito, hindi po. Kailangan natin na uh, makasigurado. Kat uh, katulad din ng mga mahilig mag-birthday na pinalitan pa nila ng idmilad o tinatawag na ano, Arabic daw para na Arabic para do hindi hindi ibig sabihin na naging Arabic ay halal na pwede na maraming ganyan ya e Arabic para maging ano yung music ha may nagbi music bakit si Ustad nagmi-music sino bang ano bakit yung kapitbahay namin nag hindi mo pwedeng dahilan yung tao na yun yun ang sinasabi natin do o kaya dahil naging Arabic naging Arabic yung tinatawag na kanta ay pwede na maraming ganyan eh Hmm? Eid uh, Milad, oh, pwede na. Subhanallah, hindi nagiging sapat na dahilan naging Arabic, pwede na. Okay? Hindi e mo pwedeng, pwedeng idahilan na ang kanta ay naging Arabic ay halal. Hindi po. Kapag ka ang music, may instrument, ito po ay haram. So, ang isang Muslim, dapat hindi niya pasukin ng bagay na ito. Yung idadahilan mo pa si kapatid, bakit yung, yung kakilala ko, ano, Uh, dati siyang ganito, uh, pamilya niya, mga ustad, mga ulama, bakit siya nakikinig ng music? Yan ang ibang, subhanallah, kamangmangan na yan, uh, ang uh, dinadahilan lamang nila para siya ay makagawa ng gawain na yun. Kahit alam niya na ay pinagbabawan. At tulad nung uh, tarhana dito lang, yung para sa babae na tarhana dito lang, nakikita ito at nakikita itong yung kabahagi. ano? Uh, subhanallah, ma, nauuso yan parang modern ano hijab hindi po yung pwede kasi ang ano bang hangarin sa hijab ano sa hijab hindi na natin pag-usapan yung sa muka. kahit yung ano lang kasi sa muka, uh, nahati po ang mga ulama diyan okay so ano lang natin yung pagtatakip talaga marami na dahil nga may mga kamag-anak yung kapitbahay niya o sino man nakikita niya na katulad ng iba bakit yung mga Saudi di ba bakit Propeta ba ang mga Saudi? Bakit sila ba ay hindi nagkakamali? Bakit sila ba yung tinatawag na inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na maging modelo mo? Yung amo ko, ganito siya magtarha, nakikita yun. Nakikita yung buhok niya rito. So ibig sabihin yun ng Islam. Hindi ganun ang Islam. Bakit yung amo ko nagba -birthday? Hindi ibig sabihin yun ng Islam. Bakit yung, yung amo ko, may aso sila. So, ibig sabihin, pwede na yung tinatawag na aso. Hindi mo pwedeng maging dahilan yung amo mo na Arabo dahil may mga Arabo na mga Kristiyano. May mga Arabo na, na mga sumusway na hindi nagsasala. So, hindi natin pwedeng idahilan. Huwag natin idahilan yung gawain ng ibang tao dahil dahil ginagawa nila ay gagawin natin. Hindi po dahil ang utos sa Islam ay pangkalahatan. Tayo po ang ano dito, ha? Kinakausap. Ganon din halimbawa, may mga nag nagti-TikTok na, ah, Mga nagti-TikTok na nagsasayaw, kumakanta, uh, gumaginagaya 'yung mga sa, sa, mga babae, karamihan. Okay, so ang dahilan niya, meron daw siyang mga kakilala ng mga ah may mga alam daw sa Islam o kaya yung mga kamag-anak ni ustad paulit-ulit na sinasabi hindi po yun ang tinatawag na uh, batayan natin para pahintulutan ng bagay na yun katulad nung uh, pagdating sa politika sa uh, national man o local kapag namigay na uh, mayroong ustad na pinapahintulutan niya kumuha ng pera sa isang kandidato subhanallah So sabi niya, bakit si Ustad? So, pwede na raw kasi pinahintulutan ni Ustad. Samantalang lawag yung sa hadith ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Ha? Dahil isinumpa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam yung kumukuha, nagbibigay at yung pagitan ng tinatawag na suhul. So hindi mo pwedeng dahilan yun dahil ang, ang utos sa'yo ng Islam ay sumunod ka. Hindi sinabi niya yung kapitbahay mo, yung Ustad mo o kamag-anak ng Ustad. So wag nating gawing dahilan ito. Katulad din halimbawa dun sa mga tinatawag na nakasanayan. Ha? Nakasanayan katulad nung three days na pagpapakain ayung uh, nang, nang uh, namatayan. Katulad nung mayroon ding uh, tinatawag na uh, 100 days. O kaya ay one year anniversary. So sila ay uh, nagpapakain sa mga tao dahil 100, 100 days ng pagkamatay ng, ng nani niyo, tatay niya, so sila ay magpapakain. Sila, yan, yan po ay tinatawag na bid'a na gawain. So bakit mo gagayahin dahil ito nakasanayan, ginagawa ng kapitbahay namin, ginagawa ni Fulan, hindi po yan sapat na dahilan na ginagawa ni Fulan ay pwede na. Okay? Subhanallah, may mga ganyan na ano, bakit sa Saudi nga, merong doon. Hindi ibig sabihin na merong ginagawa sa Saudi ay pinapahintulutan na ito. Ang basihan po natin dito ay yung turo ng Islam. Ano bang turo ng Islam? Yun ang basihan natin. Para tayo nagiging ano rito eh, nangyari sa atin yung, yung katulad ng mga hindi Muslim na dahil uh, tinatag na may Muslim na masama, sasabihin nila, ma ang mga Muslim ay masasama dahil mayroong masamang ano hindi pwede na yung pamilya de la Cruz ay mayroong isa sa kanila na magnanakaw ay lahat na magnanakaw di ba hindi pwede yun parang ano so hindi pwede na tayo bilang isang Muslim ay hindi pwede na may nakita tayo na Muslim na gumagawa noon ay pwede na okay kahit ang mga tao ginagawa nila ang lahat ng bagay na ito magka uh, magkaroon man ng mga tao na sumusway kay Allah, hindi ibig sabihin na, na ito ay tinatawag na pinapahintulutan na. Sa panahon ni Propeta Lut alayhis salam, marami, halos karamihan doon sa panahon niya sa mga nasyon niya. Pinarusahan sila, halos lahat. Ano ang kanilang ano? Uh, ano yung kanilang ginagawa? Yung mga lalaki ay nagkakagusto sa kapwa lalaki. Halos lahat ng mga tao doon sa mga nasyon. Ibig sabihin ba lahat ng mga tao doon dahil lahat sila ay ganoon ang kanilang paniniwala ay pwede na. Hindi Anong ginawa sa kanila ni Allah? Dahil hindi sila nagbalik loob, pinarusahan sila ni Allah. Binaliktad yung kanilang lugar. Subhanallah. Lahalos lahat sila ginagawa nila yun. Okay? So, subhanallah. Katulad nung tinatawag na mga mga panluloko, uh, panluloko sa kapwa, sa pagtitinda, uh, natural naman yan kasi lahat naman ng tao ginagawa yan yung tinatawag na panluloko sa kapo, pwede na dahil ginagawa ng lahat ng tao. Hindi pwedeng hindi pwede po, hindi sapat na dahilan. So ngayon po ay babanggitin natin yung mga dalil para sinabi ni Allah sa suratul Hashab 7. Wa ma atak wa ma atakumur rasul fa khuduhu wa man hakum fantahu wattaqullaha inna Allah shadidul iqab. Sinabi ni Allah, anuman ang dala ni propeta sallallahu alaihi wasallam na inyong propeta sa inyo ay kunin niyo, sundin niyo. Wa man hakum anhu fantahu at lahat ng ipinagbawal sa inyo ay ay pagbawal niyo. Ang alak sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Medina. Halos lahat ng bahay doon ay ang kanilang inumin kapalit ng tubig ay alak yung mga taga Medina. Ibinaba ito ng paunti-unti hanggang sa ibinaba na ipinagbawal ang alak. Anong ginawa nila? Sinabi ba nila na nakasanayan na namin lahat ng tao sa Madina halos ay umiinom ng alak, kaya bakit ipagbabawal? Pwede na siya, hindi. Dahil inutos ni Allah, inutos ng kanyang propeta, tinapon nila lahat. Kahit gusto ng kanilang sarili. Subhanallah. Yung tinatawag na gawaing riba. Marami gumagawa ng riba. Hindi ibig sabihin na mga tao gumagawa ng riba, pwede ka nang gumawa ng riba. Mali po yun. Dahil ang sabi dito, lahat ng inu, wama ata rasul, kung anuman yung dala ni propeta, ay sundin nyo. Kung anumang ipinagbawal sa inyo, ay ipagbawal nyo sa inyo sa mga sarili. Fattakullah at katakutan niya si Allah. Inna Allah syadidul iqab. Katotohanan na ang parusa ni Allah ay napakatindi. Siya Allah ay mapagpatawad. Si Allah ay mapagpatawad. Pero sa mga sumusuway sa kanya at hindi nagbabalik loob, ay matindi ang kanyang parusa sa kanila. Sinabi rin Allah sa Surah An-Nur 63, Falyahdari alladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adabun alihim. Sabi dito, ay mag-ingat. Ang mga tao na sila ay sumusway sa utos niya. Yukhalifuna an amri. Hmm? Sumusway sila sa utos ni Allah. Paano sila sumusway? Sinabi ni Allah magsalaka, hindi ka nagsasala. Sinabi ni, sinabi ni Allah na, o sinabi ni propeta na, ikaw ay magsala sa tamang oras, nagsasala kapag may araw na ng fajr. Sinasadya niya. Ha? Pinagbawal niya yung riba, nagririba. Ha? So sa, ano, sabi nito, mag-ingat kayo, babala ni Allah sa mga tao na sila ay sumusway sa utos ni Allah. Kahit na maliit yan, na utos. Sabi nito, antusibahong fitna, na sila ay ha, susubukan ni Allah. At pagkatapos aw yusibahum adabun alim, pagkatapos ay sila ah, kapag hindi sila tumigil, hindi sila nagbalik loob, ay sila ay yusibahum adabun alim, sila ipaparusahan Dito sa maari dito sa mundo, maari, sa kabilang buhay. Subhanallah. Sa hadith na sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith na hadith ni Imam Bukhari, Imam Muslim, sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahaytukum anhu fajtanibuh." wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum ang napakagandang hadith sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam ano man ang ipinagbawal sa ipinagbawal ko sa inyo ay layuan nyo layuan nyo ha layuan nyo subhanallah sabi dito wa ma, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum at anuman ang inutos ko sa inyo ng mga gawain ay gawin nyo sa abot ng inyong makakaya gawin niyo sa abot ng inyo makakaya. Sa mga utos, ang sala, gawin mo kung ano makakaya mo. Kung hindi mo kayang tumayo, umupo ka. Kung hindi mo kaya, umiga ka. Ika sa Kung walang tubig, magtayam mo. Allahu Akbar. Napakaganda ng Islam. Gawin mo kung ano kaya mo. Subhanallah. So ito, ito ang relihiyong Islam. Pero gawin mo yung makakaya mo. Yung iba, subhanallah, dinadahilan si Fulan kaya hindi hindi nagsasala si Fulan, kaya hindi naghatch, inihintay niya yung ano si Fulan. Hindi naman naghatch si Fulan, hindi naman si Fulan. Subhanallah. Dito gawin mo ang makakaya mo. Di ba? Sabi pa dito, sinabi ni Allah, "Hatta kullaha mastata'tum." Katakutan mo si Allah sa abot ng iyong makakaya. Ang tanong, ginawa mo ba ang paraan na makakaya mo para maisabuhay mo ang utos ni Allah? Ano lang tayo eh, yung tinatawag na haka-haka lang baka, baka, baka kasi, baka kasi, puro baka. Di ba? O kaya si Fulan, si Fulan, si Fulan. Subhanallah. Hindi natin nagawa yung tinatawag na side natin, yung sa atin. Kung nagawa natin, alhamdulillah, hindi tayo paparusahan ni Allah sa bagay na hindi natin kaya. Okay. Sa isang hadith, sa hadith ni Mabukhari, sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, Kul ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Lahat ng aking nasyon, umma ni propeta, tayo umma ni propeta sallallahu alaihi wasallam, ay papasok sa paraiso. Maliban sa sila ng mga sumuway. Maliban sa sila na ayaw nila, ayaw nila. Sinabi ng mga sahaba, waman man ya, ya Rasulullah, sino ang ayaw pumasok sa paraiso?" Sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani dakhala al wa man asani faqad aba." Sino ang sumunod sa akin ay tunay na siya ay makakapasok sa paraiso. Sino man ang sumuway sa akin sa hadith, sa aking hadith, sa aking mga gawain, sa aking ano, lahat ng utos ni propeta ay woman asani fakad aba. tunen na siya ay tumanggi. So, tunen na siya ay tumanggi. So dito po ay dapat wag nating wag nating gawing dahilan ang ibang tao kapag ang tao ay sumusway kay Allah para makasway kay Allah subhanahu wa ta'ala kaya hindi sumunod sa utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan po natin sa buhay ng isang mananampalataya, Subhanallah, napaka-easy buhay natin dito sa mundo. napaka -isip. At kapag ang tao ay sinanay niya yung kanyang sarili sa paggawa ng kabutihan, ay magiging madali ito sa kanya, tutulungan siya ni Allah subhanahu wa Taala. Mayroong isa sa mga salaf na sinabi niya na ako ay nagjihad, jihad, jihad nafs ng 20 years sa aking salah. At ngayon ay nararamdaman ko ha, at napapakinabangan ko yung jihad ko sa aking salah sa mga huling buhay ko. 20 years na ginijihad niya ang kanyang sarili. Hindi siya nagpapahuli sa sala, maaga siyang pumupunta sa masjid, binibigyang halaga niya ang mga sala, pati yung mga sala na sunna, hanggang sa nasanay na yung kanyang sarili, yung kanyang, yung kanyang kaluluha, yung kanyang buhay sa sala. Subhanallah. Di ba? So dahil dito, ay nararamdaman niya ngayon yung sarap ng iman, yung sala, na kung saan nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alayhi wa na sinabi ni Propeta, arih na biha ya bilal. Ibig sabihin niya bilal, itayo mo ang sala para tayo ay makarabdam ng kaginhawaan. Allahu Akbar. Tayo, pag nagsala tayo, Allahu Akbar. Nandun na yung isipan natin. Nandun na. Ha? Ya? Yeah? Nagbibilang tayo ng araw, ng buwan, ng, ano, ng pera, ng ano, subhanallah. 'di Diba? Nandun na yung isipan natin. Hindi natin alam kung ilang raka na tayo. Hmm? Tayo ay tinatawag na uh, nawala na. Di ba? So dito, dahil sa hindi tayo, hindi natin sila na yung sarili natin, hindi, hindi tayo nagjijihad, nagjihad yung nafs, hindi natin sinasabuhay ang sunan ni Propeta s.a.w. So dahil dito, isa sa mga payo natin ay sa abot ng ating makakaya, gawin natin ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala at uh, tinatawag na tayo ay magtiwala sa kanya. Okay? Uh, ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo nawa ay nakapulot tayo ng aral sa ating mga ah uh, mga lectures araw-araw uh, ay meron tayong inshallah may mga lectures na kung saan uh, ang ating hangarin dito ay upang tayo ay uh, magpayuhan sa bawat isa. Dahil lahat tayo ay nangangailangan ng payo sa bawat isa. At nawa ito ay makatulong. Unang-una sa aking sarili at sa lahat ng mga nanonood na tayo ay makapag-alaala sa ating sarili tungo sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha na kay Allah subhanahu wa ta'ala. Doon po sa may mga katanungan, pwede po tayo mag-comment, uh, mag-message. Insya kung may mga katanungan kayo, pwede natin sagutin. Kung alam natin, sagutin natin. Kung hindi naman, itanong natin sa ating mga mga ulaba. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng bumati ng assalamualaikum. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.